Aram mong maraot yan. Maraot yan sa health mo. Pero nagpaparabahal ka man kiraray. Di maiwala naman ka mo. O di angkot na naman. Oh. So pag arog yan, si wife ang pakakalang chicharon. Ano? Ikaw nagpaparagakan ka sa bago. Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the host and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Maray na aga, Maray na udto. maray na banggi, dawa na sa mo sa mudungon yan. Welcome to Oragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano Style. Good afternoon. At hindi mo ko sinabayan. Dapat sabay kita naman sa Induan. Oragon Talks. Sige, sige. Alam mo, Anyway, okay, next time. Anyway, welcome again to Oragon Talks. This is the next episode after 8. Episode 9. Welcome to our episode. Yeah. To episode 9. Yes. So medyo halikta na wala, ano? Oo. Nagsain ka ba ya? Nawara kita. Yun na yung sa pinag-uulayan ta last time, baga. Ito bagang nagtutugas si Mayon. Oo. Tapos diba sabi mo, sana madagos kita. Oo. Oo. Nadagas kami. Nadagos kami. May dinumanan kaya kami. So, Sabi mo ta na. yeah, nagbakasyon kami. Nagbakasyon muna kami. So, a little break before start kang classes ka mga aki. Yeah. So, dahi man talaga siya pinanong haloy. Pero, Dahil, biriglaan lang. biriglaan. Like, nag-isip na kami, sige, nag-sign kita, nag-Vietnam Mag-Vietnam kami. kami. Sabi parang, kasunod nag-decide kita April. Mabilisan lang. April. Actually, Mm. hali kita ka to sa Manila. May event kitang pigdumanan, di ba? Ayun. And then after the event, right after the event, siguro after 2 days, biglang April nag-decide. na to, April. Sabay nag-decide kami, tara, Vietnam kita. Actually, ako nga, habuho ko ta. Sa totoo lang ha, habuho ko ta. Aram ko, nafe-feel ko man na habo mo. Oo. Kasi, kumbaga, ayan, naggastos na sa Manila. Gastos Kaso, na naman. Kaso, si mama man, ang linya naman ni mama, sabi ni mama, iba na lang yan hindi ako mag-travel. Oo. Si mama kaya medyo na-addict siya sa Oo. kaka-travel. So, Kasi, sabi niya habang kaya pa dahil Habang kaya. pa siya. So, yun. Siyempre, kami man, sige na nga ni. Madumana sa si mama na sa 70 plus na, no? 77 si 77. mama. Pero So, thank God kasi makusap kaya pa niya si pa. mama. Oo. Makusap pa si mama. So, habang yaong pa man habang may opportunity rather, Oo. na syempre may klase si mga aki, Mm-mm. sige na ludogs. Oo. Kasi ano yan pag balik na naman sa karalasihan, naku, Busy na naman. maano namang mind time. Tayong time. Pero sabi mo nga next time siguro mag-Manila kita para ma-enjoy lang kang mga aki Mga ang aki, Manila. oo. Kasi di man talaga, nagma-Manila kita pero Mas-stay lang mas-stay kita for a few days Oo. kasi mahali kami. Mahali man lang. Malarga, maibang lugar. Oh, whatever. Ang last time itong Nag-Hong Kong kami. So, nag-stay lang kita for like 12 hours or 24 hours. oo, tapos, Naglarga. So, parang inaagihan talaga ang Manila. So, yun. Okay na ba't igaray duman sa SM Mega Mall? Binalik na ba ganinda si ano duman? Si Skating rink. Si ice skating rink. Oo, sa taas na siya. Mhm. Sa pinakataas na siya. Dati sa baba ba to? Sa baba to, pagkakatanda ko sa Tahaw, if I'm not Ayun. mistaken. Ngunyan. Kaya parang pag may time, si mga aki, Ayun. doon, para makakawat sila. Habang aki pa, lalo na si James Denver, 12 years old na, Naku, mga 13 mga 13 na iba lang trip ka yan. Ayun nga. Okay. So anyway, and we're back. And you know, ano ito, sa Bicol International Airport, ilang sa iisip na baka madagusta, nagtutuga nga niya si Mayon. Pero nakisama si Mayon. Nakisama, Thank you, Lord, ayun. talaga. Ay, anyway, kumusta pala sa mga kababayan tayo dyan sa Davao, General Santos City, 6.7 magnitude na. 7. Actually, 7 point something magnitude. Okay, so bagong aga. First day of classes pa man exactly. din. Hirak mo ko sa mga aki. Oo. Tsaka, syempre, di pa ako masyadong nagdadala ng news kung may mga casualties. Oo. I'm not sure. Sana maayo. Pero nahiling naman sa news, di ba, na gano'n may mga buildings talaga nag-grow. Igwa. Tapos ang nakakatakot itong mga high-rise buildings na may mga gatak-gataan, matamang Naggaratak na. So, medyo delikado na. Diba na naman tong SM, may condo unit ata. Actually, the building itself, rather. Many more. So, Tapos may Jollibee nagkaba. hopefully, sinda safe man. So, hopefully, yun na nga yan si LGU and the national government magtarabang-tabang para si mga nagka-arapektuhan, matawan na ning ayuda. Oo. And, of course, may mga nasa tong sa emergency unit min kita na well-trained man. Mm-mm. So hopefully apo dyan
gibuo ng gabus para at least yung mga kayo po i-evacuate. Evacuate muna. Diba? But these are, natural disasters. We can only hope and pray na na maulit na naman. Kasi talagang, maski gaano baga ka-prepared, pero, syempre, dito may iwasan. But then again, we should always be ready, diba? Oo, be ready. Preparation man kaya talaga. Ang mga emergency bags. Exactly. Dapat pirming igwa. Kung ang Pasig, kuda ko mawar kang emergency bags. Balik kita sa Pasig. So anyway, we are veering, tama ba ya, sa topic? Oo, masyado ng harayo. Masyado Ano ng ba ang harayo. topic tahon yan, Daddy? Ang sabi digdiyo, ang topic, me, si Joy po tinagil mo kami. Happy wife, happy life. Ay. Ayun. Question mark. Totoo man ang ba yan? O katang isip lang? Gusto kong maniwalang dapat iyo. Pero pag-ulayan. Pag-ulayan pa yan. Oh, by the way, before we finally start our topic for this afternoon, please follow us pala sa Samuyang Facebook account. It's, finally, it's up. Facebook.com/ Facebook muna. Facebook. Facebook mo sabi mo, YouTube. Facebook. Ay, sorry. Okay. Facebook account, facebook.com/Uragon Talks. And we're also on Spotify. And yes, YouTube. Yes, may YouTube na kami. Uragon Talks. Uragon Yun lang. Talks. Ganun lang. I-search na lang nyo kami sa YouTube Uragon Talks. So far, 3 episodes pa lang ang na-upload ni. So, okay. We'll upload some more in the coming days. Ayan. Yes. So yun ang yan. Happy wife, happy life. How true is this? So, ano naglalaro sa isip mo pag nadungog mo yan? Or ano yan, ikaw mahapot sa ako or ako mahapot sa iyo? Ako dapat ay naghahapot sa iya. Ano ba ang naglalaro sa isip mo pag sinabing happy wife, happy life? Unfair. Fair ba yun? Medyo may pagka-unfair kasi kumbaga, ibig sabihin pala, paano na si happiness me? Pero lang pala happy wife, happy life. Paano man lang happy husband? So, iyan ang inot na naglalawag sa isip ko. But at the back of my mind, medyo may tama. Medyo may tama. So, gusto kong ininganing hapoton, pero hapoton taka-atsan. Sige. Umaatsan na. Okay? So, anyway. So, if we are going to talk about happy wife, happy life, syempre, makonsentrate kita sa marriage. Okay. So, well, obviously, kasal kami ni Dirty. Siguro, in a way, tatawan mi ka mo ning konting, anong tawag doon? Parang background. Background. Or siguro, di mo may iwasan, pero masilip ka mo sa marriage ni Dirty. Okay. Okay? So, sa relationship ta. Okay? I-connect natin sa happy wife, happy life. Okay. Do you think mas napaprioritize ba si happiness ko kesa sa happiness mo? I think iyo. Pag di ka na pa-prioritize, sa to lang ning duha. Sa mong duha lang. Pag di ka na pa-prioritize ang happiness ni Joy, gabos, apektado. Pag naanggot kaya siya, ay grabe, talagang, garong mabawi ini sa kuya. Talagang apektado gabos. Although dahil siya nagluluto, iba ba, pag anggot ang wife, dahil lulutuan. May iba akong ginigibo pag angguto na kong maray. Sige daw. Ha? Diba? Pag angguto na kong maray, anong nagigibo ko? Mayo, naglilinig. Exactly. Pag ang sobrang linig, ibig sabihin ang guto na ko kayang namaray. Marauton ba kaya na nasa sarong-harong lang kamo tapos ken anggot may saro sa inong din nagtataram din nagigirong. Yung ba sinasabing silent treatment? Arag ba ako kaya? Parang bako akong arag kayan. Pag naglilinig ka? Pag naglilinig, syempre, ang buto na ako nagko-concentrate ako. Tsaka minsan, habuo ko ng may mataram akong makakakulog sa iya. So, I would rather clean in silence kesa magparadaldal. Pero makanusong ba kaya na may kaibanan ka tapos di mo makaulay ng tultul tapos ika as a man mapara-guess ka ka na what is wrong? Ano anggot na naman ini? Kasi pwede kasing aram mo man kung taano siya anggot. Pero sa isip mo, pero kababahon man lang ito. Ano grabing kaanggutan niya. Pero bako, Masuntukan kita. Okay, so, pero bako man gabos na reason, hababaw. Ngunyan, depende kayo sa interpretasyon mo. Mas okay na sa ko itong day nagigirong kesa itong sigang walk out. Uy, parang nga niya nag-walk out. Kapag nag-walk out, ibig sabihin, nag-iiwas sa gulo.
Ikaw, gusto mong nagrarani sa gulo or nag-iiwas sa Gusto ko gulo? pinag-uulayan ng gulo. Mapapamudo pa ko tao. Speaking of walkout, Oh. hindi si Dirky ba hindi mag-walkout ha? Kasi habuin niyang sinasabat ang init kang payuko. Yung may nang nanodan ko kay Papa. Pag ang saroong niya, mainit, nag-aapoy, di mo sabayan ng kalayo din. Pero yun si Ibuusan mo Dirky. ng tubig. Pero yun si Dirky, one time, ang gutom ako. Nasa may terrace ako. I don't know kung anong ginigibo ko. Anong ginigibo ka to? Naanggot. Ang gutom ako. Tapos, siya man, nanggot na din siya sa kuya. Tapos ang ginibo niya, nagloob siya sa harong. Tapos sabi ko, ano nag-walk out ka? Tapos nagluwa siya. Sabi niya, dahil ako nag-walk out. Nag-walk in ako. Tapos so, syempre, imbis na maanggot ako, nag-ngirit na lang kaming dumating. Ayun ang sa mga technique, mga padi. Diffuse the situation. Nag-walk in siya. Kasi nasusuya na kaya ako. Nung pagalon ka, kaiwa lang agum. Pag lalaki ka pati, sakitan kang manggana. Pero, Minali na lang ako. tapos maarte yun siyang maray. Ano naman? One time, nag-iiwal na ng ko. Tapos, Iwal ka lang. tapos inapon ko si toothbrush sa iya. Na-remember mo Di to? ba magramdaman? Dahil Traumatic. man siya tinawaan kang toothbrush. Sabi niya, aray ko! Nakukulog ka. Nagano na muna. Sabi ko, OA mo kaniyo. Di nga, di naman ang toothbrush. Talaga. Yan, di-diffuse mo lang ang situation. Pero yun man si nanodan ko. Na di ba ikaw mga mag-agum, di ba? Na masabing, di nga ka mo magturog hanggat nindo na pag-uulayan si pinag-iwalan nindo. Mm-hmm. Di ba? Nindo pagturugan. Yeah. Okay. Ang nanodan ko man, garo, para kaya sa forced siya. Forced reconciliation na para sa ko, di man talaga ma-address di tultul na ma-address si pinag-iwalan nindo. Ang nanodan ko is halato nindong magkalma kung si mainito na maray. Pag kalmado na yan, tsaka nindo kaulayon. Kasi habang mainit yan, habang anggot yan, pag kinaulay mo yan, kumbaga sarado yan sa reasons. Kasi yaon pa sa emotions niya anggot pa siya Kumbaga, syempre, sabi nito may point ka, tama ka, tapos anggot siya, kakaulayon mo. Syempre, maluwas niya si punto mo. 'Di ba? Since anggot pa tong tao, feeling niya, ina-attack siya. Yeah. So, lalo lang kamong maiwal. So, Parang, i-respect mo si space kang partner mo. give them space muna, tapos, halatan mo na nindong magbaba ang emotion, magkalma. Pagkalmado na, tsaka na kaulayon, tsaka na pag-ulayan. Kumbaga, yaon na siya naman sa within the reasoning sphere na okay, I will accept na kung ano si mga sinasabi mo kasi kalmado na ako. Ang maray man sa to. Kasi, siguro di mo talaga naghahaloy ng maray. Siguro ngunya na medyo nagugurang na kami. Ako, pirming kong nire-remind ang sa diri ko kasi si Dirky, sa mong duwa, siya talaga mas positive ang outlook sa buhay. Ako talaga negative. Kaya nga, opposite attracts. So anyway, opposite attracts. Anyway, so yun nga. So positive ang mindset niya. So ang pirmi niyang sinasabi sa kuya, di na pagparasayamon ng oras sa magparaiwan. So ako man, pag naaanggot talaga akong maray sa iya. So syempre, medyo may tension, di ba? So ang ginigibong di kita masyado. Di kita nagsisigawan. Day. So, usually, it's either ako nasa luwas or siyang nasa loob ng kwarto or vice versa. I don't know. So, yun yan, nare-realize ko yan. Siguro habang naghugas ako ng plato, tapos malaog na naman si bosses ni Dirky. May consent siya. Magtarang si Dirky. Nagpaparasahin kitang oras. Dapat, mauma kita. So, ginigibo ko yan, sige, ikalma mo na, Joy. Kalma. And then, pag nag-open na ng door, mas smile na kami. Tapos, yan na, bati na kami, di ba? Pero ba araw kasubanggi, suod maatan subanggi. Di ba may pinagkainitan na naman kita? Sigwa pa? Pigwa, dahil na lang i-mention digdiyo. Di ko makirumduman.
hindi mo iyo baga. Ito nga it's about, kasi nagdalag ka kay Karen Davila. Tanda mo na? Karen Davila. Di ba may dinalang ka? Habo ko yung i-mention eh. Oh my gosh, ang Kasi memory medyo ko malalaon nito. Anong dinala mo kay Karen Davila? Na kay Puan, every month, nakasuhay. Okay. Yes, diba? yes. Okay. So, nagkainitan kami duman. Tapos, yun pala. ang ginibo ko, pinalipas ko muna mga pirang oras, di ba? Tapos, after that, nagkakana kita. Natapos kita magkakan. So, during ito nagkakan kita, may mga istoryahan na kita ni Mama, ni na Jade, ni Berlin, ngirit na kita. Tapos after katong dinner, pagkatapos mong maghugas, ako man nagluto, kalmado ka na, tig-open ko ba giraray? Kasi diba, ang ginibo mas mo, okay ka na. Kasi ang ginibo mo, nilatag mo si solusyon. Gets mo? Yun na nga na yan. Ang nangyayari kaya, nagkainitan tulos kita, na kumbaga, araw ka ng basta iba na, nag-clash tulos kita kang inot. So, kumbaga, siguro, after katong dinner, nakapag-isip man ako na, okay, sige, araw ko ng kibuhon ta. Tapos ikaw man, mas ano ka na, mas vulnerable ka na. Di man vulnerable. Mas pero accepting na sa mga suggestions. Okay. So, hindi, para sa muyak yan, nag-work yan. So, if ever, may kaiwalan do si Mrs. Nindo, si Mr. Nindo. So, I think it is best na pag mainit pang sitwasyon, magkalma muna ka mo. So, palipasan mo. So, digdi sa topic na happy wife, happy life. Sabi kay Adigdi, may misinterpretation na ang agong na babae, dapat iyo ang nanggagana. Siguro sa arguments. Okay. Pero based sa mga example ang sarong marriage or ang sarong relationship, it will only work kung pareho kami maugma. Maugman lang talaga ang babae. Okay. So, pero I guess the reason kung taano naging arrogant si saying na niyo na happy wife, happy life. Kasi, honestly ang mga lalaki, ang gusto nilang talaga katuninungan. Kasi, katuninungan. So, ibig mong sabihin, ang babae lang talaga ang maribok sa harong? I think so. No. Not all the time. May mga lalaki na mas maribok kaysa sa agong na babae. Majority siguro. Na kumbaga... So, hindi mo pwedeng i-generalize. Kasi isipin mo ma-generalize ko ako. Kasi usually sa sarong pamilya, usually nagtatrabaho lalaki. I think di na nagpuan na. So, ang lalaki, matrabaho, maluwas, traffic, matrabaho, masakit ang trabaho, stress sa opisina, bad trip ang boss, whatever. May mga sip-sip na pwede na pag-ulay ng mga sip-sip na katrabaho. Yun ang mga nakasuyang maray. May mga taong, may mga katrabaho kitang sip-sip na talagang, nakagigil. Tapos nag-ulit na si Agong, pagal-pagal, traffic, whatsoever. Tapos siguro, okay man si bungad ni Mrs. As in, biglang kay Igong garo, dikit na argument. As in, high blood na si Mrs. Kasi siguro, pagalman siya sa pagkasikaso ng mga aki, whatsoever. Tapos si Mr. Man, kumbaga, pagal-pagal na ako, gusto ko na lang ng katuninungan. So, sige, pagbigyan ta na. Gibundan ako anong gusto mo. Iyan siguro si reason kung ano Igong happy wife, happy life. Kasi the only reason why happy na ang husband, kasi tuninong na. Peaceful na. Yan ang take ko dyan. Okay, so ano ba ang dapat na ginigibo ko ang husband para pirming happy? Ang agong. O ang pamilya, ang household. Sige. Okay, sige daw. Ano ang pwedeng gibuhon? Pakarayang pagtara mo. Naka-record yan. Okay. Lalagan ko yan ng check. Kung gibuhon mo talaga yun sa ko, o ginibuhon yan sa ko, kung makaray ka. Yun Sige, go. Bring it on. Sabi nga ni bring it on! Okay, sige. Kung sige, may naisip ko, sige. Dapat, gabos na ginigibuhang husband kang lalaki, nauuyon sa kung ano ang kagustuhan kang wife. Sabi yun, be specific. Duman na nga niya ako. Sige. Tama. Sige. So anyway, okay. Halimbawa, ang gusto kang agong na, dapat niya ang work area mo perming malinig. Permi ka nagsasamod. Oh my God. So, yan ang gigibuhon mo.
Or halimbawa man, kanya, nagbakal ka na naman ng chicharon. Aram mong maraot yan sa health mo. Pero nagpaparabakal ka man kiraray. Di maiwala naman ka mo. O di angkot na naman. Oh. So pag arog yan, si wife ang pakakal ng chicharon. Ano? Ikaw nagpaparakakan ka sa bago. Matagas. Kaso day kaya kong ngipon ni wife dahil sa braces. Siya sumungga. Na-happy siya. Mas na-happy ako. Wife, Husband. mauragan ka naman. Oh, love it. Okay. So, tanggalon tamarin, ni tamaribo. So, arog kaya. Ano ka bang? Mauragan na eh. Sunod-sunod to ha. Perfect. Okay, sige. So, ang punto ko duman, kita mga lalaki, Oh my gosh. sundan to na lang kung ano ang gusto ka mga babae. Tanganing, happy ka, boss. Pero, paano naman palan si kagustuhan kang lalaki? May tinga. Oh my gosh. Paano na palan si kagustuhan kang lalaki? Diyan malawag si sinasabing compromise. Yes. So, kay puhan daw mag-compromise kang babae? Sabi nga ni, happy wife, happy life? Or kriminal lang pala babae? Ano selling mo? Okay, ako, I'll speak for myself lang. Dapat lang. Bakong dipisils ako ang makipag-compromise. Pagpadangat mo ang tao, pagpadangat mo ang relationship nindo, if you respect the person, very serious. If you respect the person, if you love the person, if you love your family, your relationship, you should always be willing to compromise. Okay? Pero syempre, may mga situations kasi na di may iwasan na before you compromise, may questions. Paano kayo pag mag-compromise? So parang, when you weigh mo ang situation, that's my point. You weigh the situation, but at the end of the day, pirming ma-compromise. Kasi, ang pipiliin mo is peace. Okay? And, syempre, di man pwede na. Yun nga, yung happy wife, happy life, feeling ko ano lang ini eh. Ano kayo, sabi nga rin a much better way to say it is happy spouse, happy house. Okay, so yun. So, yeah. Ano yan? Bottom line, compromise. Okay, so, yun na nga niyang hapot ko. Kung pirmi lang kitang compromise, does that mean na kung sisay ka as a person, sa personality mo, would you have to change it? Na kumbaga, baho ka man talaga yan eh. So, kumbaga, one of the reasons kung taano ang sarong tao naging maugma, kasi they are being there themselves. Maugma eh. Kumbaga, kung di ba, sabihin lang sa gender personality o ano ba yan, identity. Di ba? Ang sarong tao, nagiging maugma sinda. Gender identity. Kapag bawa, I'm a woman trapped in a man's body. Okay. So di ako maugma. So kung mo sinasabi, magpakatotoo ka. Magpakatotoo ka. So sabi yung tala, na sa tuya lang, simple kita, maugma akong araw ko kani, araw ko ginigibo ko. Tapos ma-compromise lang ako dahil happy wife, happy life. Do you think na okay man, tama man yan? Kasi kumbaga, gusto ko mag-games. Dapat 2 hours every day. Tapos ikaw man nasusuya ka, di ka para games. So, ma-compromise ako. Pero paano lang si happiness ko man? Kaya nga ni compromise, di ba? Kasi there will be instances man na ikaw naman ang pagbibigyan. And saro pa, para mag-abot ka mo sa point na kinasal ka mo, ibig sabihin, accepted nindo ang kada saro. Okay? Ako, I will never be in a relationship na kaipuhan kong mag-pretend the whole time. May experience ka lang, okay? Nakatawag kayo. Okay? Kasi you will never be happy. Okay? So, early on pa lang,
Nagsa-start pa lang ang relationship, ipahiling mo na duman sa tao. Kung sisay ka. Kung sisay ka talaga, okay? Maski pa yan, pinakamaraot mo ng ugali, ipahiling mo na yan. Si Dirky nga ni, sobrang amay pa lang kang relationship, aram niya ng matagasang payo ko, aram niya ng pasalihon ako, pero inaccept pa rin niya ako, pinakasalagira rin niya ako. Alam niya na kato kaya grabe ako mag-inom. Para inom ako, tapos hanggang ngunyan, aram niya na di ako dapat magbakal chicharon, nagbakal manggiraray ako. Matagasang payo talaga. Tagas talagang payo ko. Pero, compromise. Accepted. Mm-hmm. So anyway, pero yung mga sinasabi na na compromise, whatever, siguro, yun na talaga yan. Kumbaga, pwede mo man giraray gibuhon, pwede ka man giraray maging ika, pero medyo toned down na. So kung medyo wild child ka kang single ka, para maging happy si wife, tone it down a little bit. Hindi mo man kayo tanggalon yun talaga. So, dyan na siguro talaga, importante sa sarong relationship, husband and wife, si communication. Yeah, of course. 100%. You communicate kung ano si gusto mo, kung habo ni wife mo, di syempre, makikiulay ka man na pwedeng araw kang aldaw, especially sa mga friends tang mahilig mag-bike. May mga weekend na nag-bike, mga nag-rides, mga motor, di ba? Usually sa social media, yan ang nahilig ko na madulag, day tutugutan, dara-dara na si helmet, nagiging content talaga? na nga niya siya, di ba? Okay, hindi ko aram. Nagiging content na siya na, lalabas ka na naman. So, siguro dyan na talaga malawag si communication. Mag-compromise ako muna, okay, wife, pwedeng siguro once a month, kibukon ko ni, or once every 2 months. So, yan ang sinasabi mo, di ba? Yan ang sinasabi na compromise, communication. Okay, bako lang communication, dako lang bagay din si appreciation. Okay. You appreciate your partner. Maski sadit na bagay yan. Maski sadit na, basta, just appreciate your partner. Kung ano man ang effort na ginibo niya, make sure na ipamati mo sa iya, sabihon mo sa iya na he or she is appreciated. Sorry, nagka-crack ang lips ko. Oh my God. So dry. So dry. So dry. Pero yeah. I think that also helps. That also helps. Ako kasi, totoo lang, medyo papansin ako. Aram mo man yan, di ba? So, pag di ako pinapansin, pag di ako na-appreciate, nagtatampo talaga ako. So, yun. Pero pag nilalambing na ako ni Dirky, tapos pinaparealize pa niya sa kuya na, thank you so much sa effort mo. Masarap sa pagmati. Diba? Yeah, that's true. Pero sa tugduwa, si say usually nag-a-adjust sa tuyang duwa. Ako? So, habot ta ka, was there any instance na ika ang nag-adjust sa ko? Oo, of course. So ano sa mga instances? Dakol din pala. Dakol din ako. Bili nga na, napahamak lugod ako. Sige. Dakulon. Especially sa paglinig. Grabe. Grabe na ni Dirky. Pinagbibigyan ta ka na kaning maray. Tapos yung sa laundry. Ay, abo ko ng saro-saroon. Baka maglaba pa ning maray. Tapos maaraman pa ning dagabos. Ang bata. Kaya ako lang pinbakal na perfume. Ay, actually, balong perfume sa'yo. Talaga? Thank you. Paabot na siya. Yay! Yeah. Yan. Happy wife. Happy life! So anyway, okay. So ining happy wife, happy life, selling mo, is this misleading or nakakatabang talaga siya na garo guide mo sa buhay ni na mag-agum? Parang lang, tig-on mo pala sa timer ta? Ting tarideng. Oo. Naka-on man siya? Ayun 23 seconds sa loob. Okay. So do you think maray na guide ining happy wife, happy life? Okay, uulitin ko. For me, it's like a joke. Joke na lang siya. Pero, yes, if you want, kumbaga, kung gusto mong isipin na guide siya, possible. Oo. Parang it's a constant reminder for the husband na paugmuhon mo ang agum mo. Kasi, di ba, responsibilidad naman bagang paugmuhon ng partner ta. True. Okay? So, yun lang. Pero yun na, igaro siya yung agi sa joke na lang. Actually, ang man talaga digdi, ining happy wife, happy life na niyo,
I view this as a joke as well. But at the same time, magayon siyang basehan. Magayon siyang basehan. Kasi nag-stem nga niyan na ang babae talaga ang permi na susunod. And pag-argue ka sa babae, dai ka manggagana. Kaya baga sa mga CR, may female, may male. Mali. Pero may kaming mali. Tsaka di ba, ilaw kami ng tahanan. Okay? So, minsan na-feel ko yan na mag-bad trip ako. Si mga aki, Mommy, you're mad again! Exactly. So, Gabos pati na. ang mga aki, may garawagan nagkakaarano sinda na, ay, nakaka-stress, anggot na naman si Mommy. So, alam mo yan, minsan nga yan, it's funny, kasi ini mga aki, medyo dorodakula naman, they keep on reminding me, Mommy, relax! Mommy, don't be mad! Chill, bro. Chill, bro. Ayun. So, apektado kasi gabos, di ba? Apektado, boss. So anyway, yun man lang talaga yan. So yung sa Happy Wife, Happy Life, ano lang talaga siya, more on, joke na lang siya, pero it's a nice basis, tanganing maging, magian ang pag-iribahan ng smooth ang pag-iribahan sa household. Okay, so, ang takeaway to dyan is, communication and compromise. Diba? Communication and compromise. So, day mo man kipon, bago lang sa diri mo. It's just that, from time to time, yun na yan. Pagbibigyan mo si wife, and si wife, pagbibigyan ka din. Okay, day mo pwedeng one-sided lang talaga. Yung happy wife, happy life. So, dapat happy? Happy spouse, happy house. There you go. Yan. So, again, thank you sa pagdangog and pagdalan sa episode 9. Ay, pwede may shoutout ako. Oh, sige. Shout out. Shout out. Tama ba? Shout out. Okay. Si classmate and friend ko sa college. Hi, Jean Cabiles. Nasa Italy si Jean for the longest time. There, uli si Jean. Hi! Thank you for watching. Thank you, Thank you so much for watching. And also, saying hi to Osang din pala. Ay, Osang! Si Osang, nakakabilib. Si Osang, magtatagalog tayo. Si Osang kasi nakakabilib kasi hindi siya marunong umintindi ng Bicol. Kasi hindi siya Bicolana. She's from Cavite. So talagang Tagalog na Tagalog. So even though hindi niya naintindihan yung mga pinagsasabi, nanonood siya and sabi niya, kapapanood niya raw, nakakaintindi na siya kahit papaano. So again, shout out to Osang. Osang Sevilla. Yes. Yeah, thank you so much for always tuning in, for always listening remember and ko si watching Osang our at saka si Fafay. podcast. Yeah, si Fafay. Musta, bro? Musta? Hi, It's been a very long time. Yeah, sobrang It's been a very long tagal. time. So shout out sa kanila. Sino pa ba? At saka itong di ba may pinsan ka na nagko-comment from Carla's side. Yes. Paki-check nga. Okay. So anyway, while she's checking, again, please follow us on our Facebook page, facebook.com/Uragon Talks. Meron na kaming TikTok na walang laman for now. So, hanapin niyo lang Uragon Talks. That's ORAGONTALKS, Uragon Talks. And ngayon, inactivate na namin yung YouTube account namin. So, look for us there, Uragon Talks. Ayun, shout out kay Rizaldo Cristobal Carlos. So, sa mother side ko siya, mga Carlos. Thank you Carloses. po. Salamat. Ayan. So, yun. We have to end our episode for today. But before we do so, ay, nako. Eto na ang... Ano nga yun? Uragon o bako. Uragon o bako. Okay, so ako magja-joke ngayon. Masyado tayo nag-enjoy sa Vietnam. Okay, sige. Okay, so joke. Ay, saan yung kodigo ko? Oh my goodness. Joke. Ito. Okay, sige. Okay, so sa Uragon na bako, magjo-joke ako or kahit sino sa aming dalawa. We actually do this salitan lang. Ba't ka nagtatagalog? Oh, sorry. Ginigib mo ni baliuhan lang. So sa sunod na episode, Ako naman siya naman na ma-joke. Okay. So, i-rate lang nindo kung uragon siya, ibig sabihin maurag, nakakangirit, o bako. O, talo. So, ini na. Tigwada ang urig. Okay. The high-tech, ining urig na nagchat siya. Nagka-chat siya. Nahiling sa baka. Aram ko anong sinabi niya sa baka. Tara, meet tayo.
No, sorry. Sorry, pero dahil ma-compromise ka, tibay talaga. Huwag na si Urig. Meet na siya. Pero alam mo, pinakamaurag mong joke? Ano yan? Iyo to, si Sumaago. Of course. Diba yun to? Anyway. Anyway, again, thank you so much for tuning in. Thank you for listening, watching us. Again, you will find us on Facebook, TikTok, and YouTube. Doon mo kami mahanap. Spotify pa pala niyo. So anyway, thank you again sa pag-antabi sa mo. Please watch out for our next episode 10. Hopefully magibuta siya this week. Baka iyo to si special episode. Special episode, yeah. And then, igwa pa kaming bonus episode. Kung may episode 10, may 10.1. So, ining episode na ni, matagalog kami digdi kasi... Akala ko si next week na yun na to si Tagalog ka. Hindi, si after kang 10th episode ta. Like, atyan ka tama. Atyan na lang pag-ulayan niya. Basta igwa kaming sarong episode na Tagalog lang for the sake of everyone na siguro. Kasi feeling ko, di man gabos na nagdadangog sa to. Bicolano. And if ever man, nakakaintindi ng dikit, pero mas komportable silang damabon kita sa Tagalog format. Pero sarong episode man lang yan. Okay, sarong episode man lang yan. Okay. So anyway, thank you again for tuning in, for always watching our videos, following us on Spotify, audio and whatsoever, audio format. Again, my name is Dirk. And I'm Joy. And this has been Oragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano style. Thank you so much. Bye. Bye. Goodbye.